EDSA. EDSA. Magandang gabi sa inyong lahat. At syempre ang oras natin, we got exactly 30 minutes makalipas sa oras ng alas 7. We are still broadcasting live across the city by the bay. Ito pa rin po ang programa EDSA. Siyempre, kasama pa rin po tanghenyo and yours truly, Diego Bandido. At sana naman ay nag-i-enjoy ka. Kung ikaw ay medyo matamlay, kung ikaw ay inaantok, huwag kang mag-alala. Ito ang programa na magbibigay buhay sa iyong katawang lupa. Dahil dito sa programang EDSA, siguradong mag-i-enjoy ka. No. Alright mga kabisyo, ito hindi na natin patatagalin to. Ito na, pag-usapan na natin to. Inireklamo ng isang mister ang kanyang misis dahil sa panlalaki. Oh no! Pero ayon naman kay misis, inutusan daw siya manlalaki para magkaroon ng kotse. No, nakakatabo sa kalibutan man. Tuloy pa sa kwento ni misis. Nahuli raw siya ni mister na may kachat siyang ibang lalaki at sinabi raw nito na manlalaki na rin daw siya ng mayaman para mapirahan at makabili sila ng kutsi. At syempre depensa naman ni mister. Nawalan kasi raw siya ng respeto sa asawa niya kaya nasabi niya daw yun na manlalaki na lang ito. Pero nilinaw niya na wala naman siyang kotseng nakuha. Inamin naman ni Mrs. na mula pa po noong 2021 ay may karelasyon na siya pero anya puro chat lang naman daw ang mga nakarelasyon niya na mga foreigner at seaman. Hindi naman daw nagpapadala ng pera. Eto na. Logican na natin to, Ay, siya, Kalbo, wag mo nang patagalin yan. Logican mo na yan. Logican na yan. Alright mga kabisyo, logican na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? EDSA. Boards! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic ang away mag-asawa. And I would say, dapat lang kuminsan pag-awayan ng mga bagay-bagay na hindi na pagkakasunduan. Well, the purpose is for you to figure out kung ano yung solusyon para mag-meet kayo halfway, di ba? Wow! Dapat ganon. Nako, iba din to si Mrs. Sineryoso yung pagiging sarcastic ng mister niya na manlalaki ka na lang para magkakotse. Di ba, Ay, may tama ka dyan, Kalbo. Paano kung sinabi ng mister na, o sige, makipagrelasyon ka sa Carabao. Tapos susundin ni Mrs. Patay tayo dyan. Ang bihira naman, Now, mga kabisyo, logican po natin. Ang misis ay maaring nakipag-chat sa ibang lalaki dahil sa emosyon na sugat dulot ng mapanakit na biro ng mister na manlalaki na lang para magkakotse. Maaring naghanap siya ng emotional support, pagpapahalaga o validation sa tingin niya ay kulang sa kanilang relasyon. Ang pahayag naman ng mister ay nagbigay ng pakiramdam na minaliit siya kaya't humanap siya ng atensyon mula sa iba. Boards, ang pagkakasala, porke po chat lang, ay kasalanan pa rin. Black and white lang yan O diba, ang sabi nga sa Bible, nagsisimula yan sa pag-iisip mo pa lang, nagkakamali ka na, nagkakasala ka na. O eto, sabi pa nga in Matthew chapter 5 verse 28, baka uminit ka na naman
O, makinig. Sabi ni Jesus Christ, "But I tell you that anyone who looks at a woman lustfully has already committed adultery with her heart." O, with her in his heart. So kung mga kabisyo, kung ano ang naging laman ng puso mo, definitely, yan din ang laman ng utak mo. Diba? Kung sa puso mo, pinagnanasaan mo yung kapitbahay mo na asawa ng seaman, o di kaya yung pasahero mo ngayon, Manong, nagkakasala ka na. Magbago ka na. Itigil mo na yan. Dahil pag hindi ka tumigil, ano mangyayari sa kanya, Tang? Susunduin ka ni Satanas. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!